Hello mga kapudibis, today kakain po tayo ng nilagang pata at meron tayong sausawan dito, patis na may kalamansi. Ang drinks natin, tubig. Mga kapudibis, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga kapudibis, malinis yung kamay ko. Kain na po tayo. Wala po si Ate Alvi, meron siyang pinuntahan. Ang unang subo ay para sa inyo, mga kapudibis. Sarap. Masabaw. Sarap. Kulay. Nahulog sa patatas. Sa subo lang. Taba. Taba.
Meron nagtataho po. Ang init. Tapos mainit pa yung ano, sabaw. Saba. Sarap. Kaya makapudibis na ubos ko yung pagkain ko. Linaga tsaka yung rice.
Ang sarap, tapos sawsawang patis na may kalamansi at saka chili. Mga kapudibis, meron po kaming Facebook page. Pakipollow na po. At The POJI Vlogs, YAEL POJI, Cook Like Crazy. Mga kapudibis, ayan. Kaya kung gusto nyo ang aming videos, mga kapudibis, don't forget to like, share, and subscribe. Thank you!